Okay, 5:30 ang schedule natin. Pero magte-test muna tayo. Tingnan natin kung nagana itong ano, ha? Testing tayo. Testing tayo. O yun, nagana. Okay. Buksan natin ilaw. Testing tayo. O yun, nagana. Okay. Buksan natin ilaw. Testing tayo. O yun, nagana. Okay. Buksan natin ilaw. Testing tayo. Okay. Ang topic natin ngayon, ay tungkol sa kahapon, ano? Ang diniscuss ko at sinabi ko na ang pagkakaiba ng therapies ng Abiso Wellness at saka yung mga chemotherapy, radiation therapy ay napakalaki kasi sa Abiso therapy nakikita natin yung progression ng therapy kung nag-i-improve yung tao o hindi. I-ano muna natin. Itatapat ko lang, ha? Ayun. Mamomonitor ko pala rito kung ano yan, no? Anyway, ito yung naging... Saan na? Maraming nagtanong dun sa... Asan ba yung magnet? Kasi ito yung tinanong nila eh. Bakit natin nagagawang ma-monitor ang development ng... Ito muna tayo sa ano, ha? Malamang to, nagtanong na to, doktor ito, no? Kasi sa pasyente, ang gusto lang naman nila kung check na to. Malamang either scientist o doktor ito. Kasi rito, kung papansinin nyo, ito part 1, ano? Asa yung part 2 nito? Tingnan muna natin, ha? Part 2. Ayan, part 1, ha? Nakita nyo ito? Ito. Ito yung part 2. Parang nakatabingi yung ano. Extra high. Ito normal. Ito makikita natin sa paggalaw ng, pag nilagay ko itong magnet, makikita natin sa gagalaw yung sakong nyo. Hindi ilong to, ha? O yun. Opo. Hindi ilong yan. Tingnan pa tayo, ha? Pero pag nilagay ko, pag may acidity, ito low medium. Hindi nagpapantay. Pag extra. Nakikita nyo? Asan yung ruler ko rito? Ito. Normal, pag nilagay itong magnet, ito.
Parang tagilid ah. Tagilid. Ganon. Teka ka muna ha. Tama ba? Alam niyo, malaking bagay ito ah. Ano ang paliwanag? Kasi pinangako ko na ipapaliwanag ko. May konting science to, pero hindi naman mahirap. Dahil alam ko, yung nagtatanong na ito, mayroon din kaalaman at kahit sino mga pangkaraniwan tao, no? Sa chemotherapy kasi, katulad na lang yung, itong pasyente nito, itong tinitherapy ko na to, basta tinherapy siya buwan-buwan. Hindi inaalam sa kanya kung yung hemoglobin niya ay na-stress na. Alam naman natin, ang hemoglobin, pag tumataas ang toxic natin, kahit malakas tayo, pero may toxic tayo, naaapektuhan, dapat yun, bilog-bilog, di ba? Kung medyo bago lang kayo rito, panoorin niyo yung video na ito. Ayan o. Doc Abiso treated more than 3,000 different type of cancer. Ako ngayon nakapokus sa cancer. Kasi napakaraming may cancer ngayon. Talagang parang ano yan eh. Dilubyo, talagang babagsak ang kabuhayan nyo riyan. May stress kayo buong pamilya. Kaya ina-address ko talaga ito. Dahil kahit anong galing mo, pag kulang ka sa kaalaman, nakatulad na nangyayari kay Doc Willie at Doc Lisa Ong, pwede kang tamaan dahil siya tinamaan, di ba? Marami na silang kaalaman. Marami nga sila alam ng mga alternative, naturally. O kaya, hindi malayo na magkaroon din tayo, no? Kaya ito, isi-share ko sa inyo yung abot na makakaya ko para lahat tayo magkaroon ng awareness kung paano iwasan at kung sakali mang dumating na tinamaan tayo, maghanap tayo ng magte-therapy. Ano ba ang nararapat na therapy sa ganyang sitwasyon, sa ganyang sakit na sa ngayon nag-i-improve? Ang masasabi ko, anumang therapy na hindi na monitor yung progression ng therapy, kung nag-i-improve o nagiging aggressive o bumabagsak ang katawan nato o hindi, ay hindi maganda. Parang sasakyan na katulad na sinabi ko, makapagdadrive ka ba sa pupuntahan mo, makakarating ka kung hindi mo alam, wala kang GPS o wala kang salamin sa harapan mo, drive ka lang ng drive. Ganun yun. Sa chemo, parang ganun. Ikikimo ka, may session ka, ubusin mo yun. Kaya iba, hindi pa tapos ang session, umaayaw na, hindi na kaya. Ang nakamonitor, ang nakaramdam yung katawan na. Pero ang totoo, bago mangyari yon, magmamanifest muna yon doon sa hemoglobin. Na yun itunuro ko rito. O, ayan ha. Basta ito muna, i-discuss natin. Pag itong magnet na ito, nilagay ko sa katawan natin, hindi ito basta magnet, calibrated ito, no? Dahil ang magnet, nakakatulong, nakakasama. Kailang kabisado nyo ito. Kaya lang, baka may magtanong naman sa inyo, gaano ba kalawak ang kaalaman mo? Expert ka ba dyan? Maring magtanong kayo, di ba? Speaking of magnet, ako po ay scientist. Ang research field ko ay alternative energy and medicine. Pakikita ko sa'yo kung gaano kalawak. Kayo na magsabi, ha? Ayokong magtaas ng bangko, pero malawak. Milyon ang ginastos ko riyan para matuto ko riyan. Hindi ba sa pera? Ha? Tingnan nyo. Ang totoo, may invention nga ako eh. Kayo kung tama yung sinasabi ko. O yan, basta tatandaan nyo, ayan, yung sakong pantay, pag acid, nilagay ko ito, pagka-acidic ka, hindi gaano acidic ayun, hindi na pantay siya. Oh. Pero pag lumalala ang mo, umangat na yung isa. O katulad nito, may tumor na ito, o sobrang acidic. O ngayon, kasi may mga question sa akin na siguro mga 6 na question yun. Maraming tanong, pero para matapos na yon, i-discuss ko. Ano ba ang
kaalaman ko sa magnetic field o magnetic flux, ano? Tandaan nyo, ang katawan natin, pag walang magnetic field, walang magnetic o flux, ano, o electric field, babagsak ang katawan natin, pwede tayong mamatay, pwede mag-circulate ng oxygen. Saka kaya na. So, pag-uusapan niyo, ano ba ang lawak ng kaalaman ko, no? Bago tayo magpundar yan. Importante ito, no? Kasi sa text, sa i-message sa akin, parang hindi siya gaanong makapaniwala doon sa sinasabi ko na kayang i-monitor kung nag-i-improve o hindi yung ano. Tingnan nyo to, ha? Alam nyo na ng magnet. Ito, parehong magnet to, ha? Pag titignan mo, parehong south ito. Ganyan lang yan. Pinakang ano. Diba, yan, hanggang doon lang yan. Nasa 1 inch, kaya ang motor, magnetic field yun, napaka 1 mm ang pagitan para to harness the greatest maximum magnetic flux. Konti lang, we're talking inches lang yung repelling force niya, no? Pati attraction. 1 inch, 2 inches lang. Kaya tingnan nyo, ayan wala pang 1 inch eh. Nasa 3/4 lang ito. Nakikita nyo, parang magnet yan parang south. Almost 1 inch. Pero ako nakagawa ng alternative energy kapalit sa gasolina sa pamamagitan ng magnetic field. Bakit? Bakit ka nagawa? Samantalang ang repulsion from combustion of fuel mula sa cylinder at saka piston, malaki yan. Kaya nung unang panahon, na-discovery ang fuel na yan, ginamit sa canyon yan eh. Kasi dun sa explosion, ang ginawa naman, gumawa ng makina, di meron na sa kanyang fuel, energy, inano dun sa yung piston, pag sumabog yun, na-compress, and then pagka nag-ignite, boom, magtatama dun sa cylinder, tsaka sa piston, maghihiwalay, tapos nandun yung crankshaft, gagalaw makina. So, yun ang repelling force by means of combustion, fuel combustion, Tingnan nyo, na-duplicate ko yun, Gusto lang sabihin sa inyo gano'ng kalawak ang ko. Eto, nakagawa ko ng, samantalang 1 inch lang ang repelling force niyan. Tingnan nyo ang nagawa ko. Ito, 1 kilo yan. Tingnan nyo. Magre-repel yan. Ano ba ito? 2007 ko pa ata na-invento to eh. Ang totoo, pinal ko to sa yan ang alternative energy na nakita ng Department of Energy at saka Department of Science, Dinemo ko sa kanila yan eh. Nakita niyo yung battery, maliit lang, di ba? Ito ang inaano ko, piston ito, kunyari ito yung piston. Kunyari ito yung piston, tingnan nyo. Tingnan nyo, lilipad yan. Because of the magnet, may 30 picture. Ito, bahay ko ito. Pinaayos ko lang yun. Yan yung dati kong bahay. Nakagawa ako ng extreme electromagnetic repelling force. Na ang lang 1 inch lang naman dapat yan. 1 inch and a half, pinaka-maximum. Na-duplicate ko yung repelling force ng combustion ng engine. Kaya yan, tines ko yan sa UP na nandun ang Department of Energy, Department of Science and Technology. Sabi niya ito yung alternative. Talagang alternative kasi you need just a repelling force to drive the crankshaft, di ba? Na ang ginagawa ngayon, gasolina, kaya lang napakamahal, mahirap ko. Ito, repelling po, wala kang gasolina riyan. Repelling force, tatandaan nyo, ha? Yung mga ibang mabilis mag-isip, oo nga. Ganun ako kalawak, ha? Ang totoo nga, kaya bigyan ko isa. Merong isang mahilig mag-research, ang pangalan niya ni Newcomb. Mariano Newcomb Jr., Nagaan sila sa electric car. May kaya ito, ang pagkaalam ko, pinsan ito ni Henry C. Gusto nila gamitin yung magnet. So, nagsisimula sila mag-research. Tawag sa China. Napapansin nila, bawat tawag nila, binabanggit yung pangalan ko. Sa China, don't forget, napakalaki ng China, napakaraming supplier yan. Napapansin nila, kasi hindi nila masabi kung anong kailangan nila,
kung saan sila magsisimula. Doon sa research na yon. Alam mo, may nagpayo sa sinayon, alam nyo, mas maganda, kausapin nyo lang si Engineer Abiso, Ismael Abiso. Binigay yung address ko. Pati telepono ko nga binigay eh. Kasi yung mga supplier do, halos ng mga malalakang, pinakamalakas na magnet na invento ng tao, mga kumpanya, nakakausap yun, nag-uusap kami doon sa mga designer nila. Kaya tinawagan ako, milyon ang ginastos ko yan eh. Makadevelop lang nito ha, nakita nyo. I-ano nyo to, tingnan nyo. I-type nyo, Extreme Electromagnetic Force of F5MEG Energy. Yan talagang kapalit ha. Kaya lang huminto lang ako sa research na yan nung naapektuhan na yung financial ko, emotional. Kaya hininto ko yan, pero napatest ko. Na-validate ng DOST, ito ang magiging kapalit. That's 2011. Kaya 2011 hanggang 2026 January hindi ko na inuloy nag-focus na talaga ako sa alternative medicine. Kaya itong January nag-usap kami ng pamilya, sisimulan ko ulit kasi ayaw na ng pamilya ko na gawin ko uli yan dahil nai-stress ako na pati yung naiipon namin nauubos, mga ganon, ano. Kahit paano, nakaipon na. Kaya, sinisimulan ko na. Kaya maglalabas ako sa mga susunod na video, siguro mga within 2 months, once naayos ko yung patent, magsisimula na ako. Nakaharanda, makikita niya ka rin. Nagsimula ako tuloy, sinimulan ko na January pa. Mga initial setup, nag-resume na naman ako, no. Tingnan ko kung okay pa yung sound ko. Okay pa ba? Nawala na yung sound. Okay pa ba ang sound? Dali, pakicheck mo nga yung sound. Yan natin, ha? Ba't nawala ang sound dito? Tatanggalin ko to. Ayun. Nai-stress ako. Okay. Okay pa yung sound, ha? So, ito na. Tutuloy na natin, ha? Gusto ko lang patunayan. Hindi tayo nagbobolahan dito. Kasi, napansin ko doon sa nag-message sa akin, talagang nangihingi sila talaga ng validation. Nangihingi sila na ang pinanonood nila, totoo, walang bulahan. Ito yun. Kaya, nakita ko kung gano'ng kalawak. Kaya pag tungkol sa magnet, at the same time, microwave satellite engineer ako, ha? Nagdi-design ako ng communication setup, microwave, satellite, submarine cable, para pagdugtong-dugtungin ko yan. Kaya, sa cellphone, pag tawag mo, hanggang tumawag sa ibang bansa, hanggang nag-transfer sa submarine cable, satellite, lahat yan alam ko kung hanggang makabalik, hanggang natapos kayo kung anong signal ang ginagamit, lahat doon, kabisado ko yon. Designer ako noon. Pinag-aral ko sa Saudi government. Kaya naging ako microwave satellite engineer dahil sa ano na yan. Okay. So, ito na tayo, no? Pupunta ngayon tayo ron sa palagay ko naman, that's good enough. Gusto niyo ba ulitin? Ulitin natin para ano? Uy, saan na napunta? Ito, ulitin na naman natin. Hindi, yung isang kilo yun eh. Kayo mag-imagine kung paano, ano ang lakas ng gasolina pag sumabog. Eto, maliit na baterya lang ginamit. Oh, ayan, maliit lang yung baterya. Oh. Oh, 1 kilo yan, ha? Babantayan nyo, babantayan nyo. Ang umabot ng 30 feet yan. Ito yung bahay ko. Taas yan, oh. So, isang pulse lang yun. Siguro, to run a car. Hello. Today, I would like to explore. Siguro, it needs mga 10 pulse per second sa isang piston. Kung may 4 ka. So, marami gaga. Kaya tatakbo yung sasakyan.
Bay, na ano ako sa mid. O, balikan tayo rito sa pinag-uusapan natin. Saan na ba yun? Ito. Part 1, hindi yan ha. Ito yung ano niya, part 1. May part 2 ito. Part 1, may part 2 yan. Pupunta rito? Mahirapan ba kayo pupunta rito? Sabi ko kasi na. At saka ano, kung magkakapote kayo, pag alas dito, may kapote mabibili rito, ha? Pumunta tayo sa part 2. Ito, part 2. Extrahin na, ano, may dungo, ito. Ayan. Pag ito inilagay ko, halimbawa, acidic somewhere. Ang acidic natin dapat nandito lang sa ano, sa dito stomach ano. Para gagamitin sa digestive system dati nung sa atay tsaka dito sa intestine ano. Yun ang acidic. Kasing lakas ng acidic ng ano yan, ng battery ng sasakyan. Pero sa iba hindi dapat. Halimbawa, pag sinabi kong acidic, dapat ang katawan natin alkaline. Ano ba ang level ng alkalinity ng katawan? Nasa 7.35 pH. Power of hydrogen. pH, ha? Pero yan, kapag naging acidic ay bababayan. Ang acidic nagsisimula sa 6.9 pababa. Ang neutral is 7 eh. 6.9, 6.5, 6.6, 5.5 pababa. Pag ang nag-acidic ka, ibig sabihin, yun ang gusto ng na nagkakaroon ka ng stress sa katawan. Naapektuhan yung hemoglobin natin na katulad ng itinuro ko kahapon. Kaya panonoorin nyo yung yung part 2 nung yung pinakita ko sa inyo kanina. Nandun, pinaliwanag ko yun. Kung ano nangyayari. Ang nadidetect nito, acidic, it means may stress yung natin. Ang hemoglobin. May trabaho ang hemoglobin, dapat mag-deliver ng nutrients yan, pati ng oxygen. Pag na-stress yan, hindi makapagtrabaho. Pag kinapos ka ng oxygen, dadami bakterya mo dahil ang oxygen, ang bakterya is tinatawag anaerobic. May aerobic, may bakterya rito sa lamesa, yan. Aerobic yan, mabubuhay. Pero yung sa katawan ng bakterya iba, ayaw niya sa may oxygen. Anaerobic, Kaya pag mababa ang oxygen mo, gusto ng bakterya sa loob, dadami sila, acidic ka kinukulang ka eh. Kasi bakit dumadami? Tandaan nyo ito pag inilagay ko ito, acidic ka, madidetect ko yan kung gaano kataas, may low, medium, high, at extra high. Basta't panoorin nyo yun. Itong na to. Ayan, panoorin nyo yan. Sa pamagitan yan, tayo nagkakatumor. Bago tayo nagkatumor, acidic pa lang. So this is the very best indicator, Bakit? Yung mga na-invento ng tao ngayon na test instrument, monitoring sa ating katawan, sa sa tumor na lang, is just 75% accurate. Bakit? Alam niyo ba si Doc Willie Ong, namalaya niya, malaki na lang yung 16 cm na, para may pain na siya. Paano yan pa-x-ray, paano yan ma-ultrasound, lahat ng test ginawa eh. Hindi nakita ng sobrang laki na 16. Don't forget, 16 cm. 16 cm is what? Asan ba yung ko? Meron sa akong ruler eh, yung kahoy. Ay, ito. Ang 16 cm, gaano kalaki? 16 cm. Ayan ganyan na kalaki. Bago na-detect, just imagine. Bakit? Kasi tumambog sa buto eh. Nung siguro dito, hindi. Hanggang dito na doon lang na-discover yun ang nagre-represent ang hindi accurate. Talaga, sinasabi na naman nila ultrasound, hindi accurate yan. Ang pinag-uusapan natin, tumor punta muna tayo rito.
medyo may science ito, pero maano nyo, pero you must be attentive, ano? Hindi pwede rito yung hindi nyo tinatandaan lahat ng sinasabi ko, ha? Eh, basta ito, tandaan nyo, sakong yan, ha? Nagbabago. Once na inilagay ko to, pag hindi ka acidic sa some parte, hindi ka galawin kamay mo. Tapos ako ipapaliwanag kung ano epekto nito sa katawan. Para lalong umano yung ano nyo, kaalaman nyo. Presentang hindi accurate. Talaga, sinasabi na naman nila eh. Ultrasound, hindi accurate yan. Okay. Ang pinag-uusapan natin, tumor ha. Pupunta muna tayo rito. Eto, alamin nyo muna ito, ha? Tuturo ko muna sa inyo. Total, may linggo naman ngayon, hindi ako nagmamadali at pupunta ako sa church namin mga 8 o'clock, ano? Medyo may science ito, pero maano nyo, pero you must be attentive, ano? Hindi pwede rito yung hindi nyo tinatandaan lahat ng sinasabi ko, ha? Eh, basta ito, tandaan nyo, sakong yan, ha? Nagbabago. Once na inilagay ko to, pag hindi ka acidic sa some parte, hindi ka galawin kamay mo. Alisin ko, Tapos ako alisin ko muna yung sound dito. ipapaliwanag kung ano apekto nito sa katawan. Alisin mo na yung sound. Ayan, ha? Ayan, walang sound. O, dito muna tayo, ha? Gusto ko lang patunayan sa inyo kung gaano ka-accurate ito, ha? Inilalaban ko ito ng ano. Kung may question dito sa ginawa ko, kung may scientist dyan, doktor, etc., physicist, pwede naming mag-react kayo rito, ha? Pero so far, for the last 15 years, actually, inano ko to, mga 2004 pa eh, basta early 2000. Walang nagko-contest, ha? Walang nagko-contest doon sa accuracy ng ano ko, ha? Kaya sana may mag-contest, ha? Baka may magaling sa inyo dyan. Okay lang tayo, walang problema. At di ba tututo ako? Hindi, mali yan. O, di ba? Hindi accurate yan. O, di okay sa akin yun. Dahil meron tayong tutulungan eh, yung mga taong nadidisgrasya sa minsan sa therapy, lalo na yung chemo eh. Kaya isipin natin yung maganda. Dahil napaka-crucial na habang ng isang pasyente, habang tinetherapy mo, in a span of 8 months, halimbawa, o 1 year, namomonitor mo yung progression. Mahirap yung mamomonitor mo after 8 months, after 1 year, huli ka na. Oh, ito. Pansin, ito yung normal, ano? Baka may bago kasi, para umano sa inyo. Yan ang normal. Solid siya, parang sago siyang punong-puno, hindi siya na flat, hindi siya na pit-pit. Walang tinik-tinik. Pero pagka naging acidic kayo, mai-stress tong hemoglobin, siya ang unang mag-i-indicate ng stress. Ito, maring ito, ayan, nagsisimula sa 1, magiging 2, magiging 3. Magkakaroon. Bakit? Kukulbot yan. Ito, hindi nyo makikita. Ayoko nang gumalaw para expand, i-zoom, ano? Ito na lang. Pwede ko ba i-zoom dito? Tingnan ko rito. Hindi na. Oh, babasahin ko, ha? This condition is caused by free radicals. Ano yun? Ito. Tingnan nyo. This also lowers the blood oxygen carrying capacity, shorten the life of the cell. O, parehas yung sinabi ko. Kasi magdadala siya ng oxygen. Hindi siya makapagdala ng oxygen. Kaya ang nangyayari, pag dumami na, halimbawa, ang cell natin, trillion, o pagka dumami na yon, kung mga 5%, hindi pa. Pero pag dumami na, 50%, wala, magsisimula na kayo humingan, baka may tumor na kayo. Yan ang nangyayari. Siya ang unang nag-indicator natin, kaya yan palagi namin tinitest sa clinic, sa aming process. Ano naman yan? So, kung kakapusin ng delivery ng oxygen, magpo-flourish, dadami ang bacteria at cancer dahil ayaw nila yun. Pupunta dun sa area na acidic na yun. Halimbawa sa breast, o di pupunta yun doon. O, eto, which is the beginning of mutation that lead to cancer. Ano kayo, meron ako mga video na in-expand yan, makikita nyo yan. So, naintindihan nyo na yan. May tanong ba kayo dyan? Baka may tanong kayo.
i-print nyo rito para masagot ko kayo. Tingnan natin kung may ito. Ewan ko kung makakabasa yun. Ay, hindi. Ang tanong nandun sa ano. Ito, parang ano lang eh. Okay. O, dito na naman tayo ha. Ito na. Papunta na tayo dito sa technology ha. May science to. Unti-untiin ko lang para lubos yung maano. Hindi masayang itong ano. Kasi itong mga video, ginagawa ko ito para, di ba, ang target ko, hopefully, next year, hindi na ako magte-therapy. Tsaka itong video ginagawa ko, hindi na paulit-ulit. Parehas lang naman eh. Kasi mahigit na ako 70. Gusto ko na magpahinga rin. Ano? Gusto ko, ayoko magpahinga. Wala na akong lakas. Ano, ayoko. Gusto ko, ganito, malakas pa ako. Ma-enjoy. Magta-travel kami. Katulad yan, may binilian ako na farm. Magtatanim-tanim ako, mag-aalaga. Mahirap papahinga kasi hindi ka na makabangon. Wala yun, hindi ma-enjoy yun, di ba? Kaya ang target, dahil hindi naman kami masyado, wala namang pinag-aaral. Ano? May bahay nga kayo, sumobra na nga eh. Ito. Ito ha, panoorin nyo. Kaya, gagawin ko itong mga video, magiging file ito, para yung, kasi hindi ko mahinto yung Abiso Wellness Clinic. May mga tao ko, tinitrain na rin, ano? Tinitrain ko yun, para sila naman ang kao. Pero hindi na ako kao. Mari siguro consultant na lang pa, online na lang. Okay? Papunta na tayo sa dahil ayokong bilisan ito. Baka maiwan kayo dahil hindi naman lahat ganun. Karamihan sa pasyente ko ay followers ko may edad na 50 pataas. Kaya kung meron kayo anak dyan, isama nyo na para maalalayan kayo. At saka ang nagtanong dito, yung nag-message sa akin, mga 5-6 yung nag-message eh. Ang message na parang yung isa, alam ko parang ano siya, doktor ano. Yung isa naman, pwede bang i-ano pa yung detalye? Ito na nga yung ginagawa ko. Ito naman, para to prove na tama yung nakikita na ano ko. Tingnan nyo. Dinrawing ko ito. Pula yan ha. Yan ang ibig sabihin acidic. Yung area na yan. Yung tumor, yung itim. Just imaginein. Pag kayo, naging acidic na kayo, wala naman agad kayong cancer tumor eh. Inaabot ba ng ilan yan? Mga more or less 2 years base sa karanasan ko at doon sa mga kasama ko scientist. Ano? Inaabot mga 2 years. At magsisimula ka, ang possibility isang maliit na tumor, maaring 1 to 2 cm, napakaliit. Don't forget ha, si Willie ang na-discover yung tumor niya, ganito na kalaki. Ang 1 cm, itong 1 cm, napakaliit. Kasing nipis pa dito. Ito. Kasing nipis niya. No? Tingnan niyo yung salamin ko, yung pinaka-handle. Ano? After 2 years. Pero pag tumatagal yan, hindi nyo na i-correct yan. Katulad ng sabi ko sa inyo, kinapos na kayo ng mineral nutrients. Dahil mineral nutrients, alkaline yan eh. Acidic, dadamihan niya, maraming silang pagkain. Lalaki ng lalaki. Magbabahay na sila riyan. Hanggang sa, di ba? Although may mga instrument na nadidetect yung 1 cm, 2 cm, hindi ko sinasabing hindi lang. Pero, pag yan kumover sa buto, hindi mo na madidetect. Yun ang ibig sabihin ko. So, ang naimbento ngayon, eto, 1 to 2 cm, kaya pa. Ako, naniniwala ako, may mga instrumento yung kaya. Pero kung hindi nakakover sa buto, kung nakakover, katulad na nangyari kay Willie Ong, 16 cm bago nalaman. Na ang sabi niya, para siyang sinasaksak sa likod kasi may pressure, iniipit na yung ugat eh. So magkaka-pressure, sasakit nga yung ano niyan, may nararamdaman siya. At tapos nagpakimo siya, no? So 2 years, wala ka pa. Possible estimate, rule of thumb lang ito. Hindi ko naman sinasabing 100 ganyan. No? There is a time, years, several years, ano? And then magkakamaliit, hanggang lalaki na yan. Ito yun, ha? Pero ito, walang nakakadetect yan, walang invention. Itong area nito, yung within, wala pang kahit 1 cm. Wala pang nakaka-inventong test instrument na madidetect yan. Matidetect ka acidic dito sa dugo. Kaya tayo, may pH. Pag nagpa-test ka ng CBC, makita pH. Pag may cancer ka, kadalasan 5 pH, di acidic. 5.5. Pag magandang katawan mo, 7.1, 7. Ang normal is 7.35 pH. Ano?
alkaline. Ang mga nutrients na ano nyo, yung mga kamatis, that's 8.5 pH, 8 pH, mga broccoli, matataas ang pH yan eh. Kaya kinakain natin alkaline, ano? Nandun yung mga mineral nutrients eh. So ito, walang nakaano, since ako ang nakadiskubre para ma-detect tong acidic na to, na ikinontes ko ito, may 15 years na mahigit. Oh, nilagyan ko ito, ABID, Abiso Early Acidic Detection. Kasi wala naman nag-ano eh. Pero hindi ko na ipinatin dyan kasi kung malaman nila, di okay, kasi katawan naman ng tao eh. Kung yan, energy o pagkakapirahang ano, papatin ko yan, ano. Parang yung, alam niyo yung seatbelt? Yung seatbelt kasi nung hindi pa na-invento yan, ang alam ko, Swedish ang scientist. Ang daming nadidisgrasya. Ang alam ko, mahal niya sa buhay, ang nadisgrasya sa sasakyan. Kaya hindi siya, ano ba talagang safety na magagawa? Ano? Na-invento yung seatbelt. Nung na-invento niya, hindi niya pinatent. Iano niya sa lahat ng factory. Mabuting tao yun, ha? Eto, ganun din. Kaya hindi ko na pinati. Basta ma-recognize, masaya na ako. Kaya ito, nire-recognize ko yung naka-invento ng seatbelt, that Swedish inventor scientist. Ganito, sige, kung ano nyo, makakatulong kasi. Marami naman akong invention eh. Marami akong invention, ano. Isa na nga yung magnetic field. Ano, mamaya, ano. So, ito kaya ang tawag dyan, ABID. Abiso Early Acidic Detection. Bakit? Bakit ko nasabing nagiging nadidetect? Kaya, malalaman nyo, di ba kanina nakita yung gumagalaw? Yung paa pag nilagay ko? O ito, unti-unti natin. Malinaw ba ito? Nakikita nyo? Ayan, ha? Sana malinaw, ha? Kasi wala akong assistant na mag-ano rito, pagpasensya nyo na. Palagi ko naman, maano nyo. Ito ang magnet. May north, may south. May north, north, south, south. Ito yung magnet ito, ha? Dalawang magnet. Dito lalabas kung ba't nagdidikit, naghihiwa-hiwalay yung hemoglobin, eh. North, south, mag-a-attract. Different polarity ng magnetic field, mag-a-attract. Imagine niyo para hindi kayo malito, babae, lalaki sa tao. Men, women, attract. Walang pilosopuan, ano? Kasi merong men, yung mga bakla, tomboy, nag-a-attract parehong babae. Hindi yon. Yung normal natin, ha? Halimbawa, men, women, mag-a-attract. Pero pag men, re-repel yan, patak mong ganon. O, ganon lang, parang guide lang natin. Magnetic field yan. Electric field, ganon din. O, negative, positive. Tignan nyo, mag-a-attract, Negative, positive, mag-a-attract. Negative, magre-repel. Ibig sabihin, same polarity, magre-repel. Halimbawa, ito, north, kung positive, magre-repel yun. Halimbawa, positive, north, south. Pareho, di ba? O magre-repel. Sa electric naman, ito, negative, balik ta dito. Hindi, dito. Ayan, ha? Kasi bilis kanina yun, ko eh. O, ito. Ikukurik ko ito. Ito, parehong negative, di ba? Ayun, Basta tatandaan niyo, para hindi kayo malito, ituring niyo yung sa tao. Babae, repel. Lalaki, repel. O lalaki-babae, magpapakasal. Laki-lalaki, hindi magpapakasal. Kaya lang ngayon, lalaki-lalaki, kinakasal na, di ba? O negative, repel siya. Kaya kung magkakaroon positive, repel yun. Ito, north, kung south. O, di repel. So, ayun na yung, ang attraction is north-south. Pero sa magnetic field, may attraction. Ito, sulat ko. Metal, iron.
Dali Sana na susundan nyo ko. Pag hindi nyo masundan, ulitin nyo lang ito. Magnetic, ito, north, o kaya south, it doesn't matter. Pag iron metal yan, mag-a-attract yan doon, di ba? Iron metal, mag-a-attract yun doon. Sana may metal ako rito Po iron iron to Pero stainless, mag-a-attract, hindi. Sa iron lang. Tanso, hindi rin. Aluminum, hindi rin. Sa iron, ang magnet na-attract sa iron. So, okay na? Malinis to Kung nabilisan kayo, ito metal iron, no? Bakit ko sinabi yan? Ito. Paano na tayo Pa-focus na tayo. Ang tao, meron siyang hemoglobin. Ito yun. Tapos ikaw, Nakita nyo, hiwa-hiwalay. Bakit sa hiwa-hiwalay? Ito isaing dahan-dahanin ko. May pagkonting science, pero mandali lang. Huwag lang kayong malilito. At pwede nang balikan ito Ang iron, tsaka stainless, aluminum, copper, bronze, etc. Magkaiba ang property niyan to attract magnetic field. Ang iron na-attract dun sa magnet, any type of magnet, either north or south. Ang katawan natin, naniniwala ba kayo, may iron tayo? Dahil pag wala tayong iron, in 5 minutes, mamamatay tayo. Paano nangyari yun? Tandaan nyo, ang hemoglobin, kaya yung iron, di ba, screwdriver ito. Screwdriver ito. Bago iron screwdriver na iron. Bumili ka sa hardware. Kumuha ka ng bakal din. Walit na tornilyo, idikit mo, hindi didikit yan. Pero once kinaskas mo ng magnet yan, idikit mong ganon, didikit. O kahit hindi mo kaskasin yung mga nagamit na, nakita nyo, dumidikit siya, di ba? Kasi kung saan na yun Bakit nangyayari yun? Kasi ang iron, may property siya. Meron siyang tinatawag na memory effect o na-charge siya ng magnetic field. Halimbawa, ito, ginanyang metal iron, ginanyang ko ng north, kinaskaw, magiging north yun. Pag tumapat yung north na bakal dyan, ano mangyayari? Ayan, north, maghihiwalay, pareho Pero kung south, kung bakal. Di ba? Kaya yung magnet, yung screwdriver na iron, dumidikit yung mga tornilyo Pangkaraniwan na makikita nyo. Anong kinalaman sa dugo? Eto, tingnan nyo. Ang hemoglobin, may property siya, may component siya ng iron. O red blood cell ang sinasabi ko, Kapag maputla ang tao, pinainom ng iron sulfate, di ba? O ferrous sulfate. Ferrous is iron. Scientific name lang yung ferrous. Kaya may components yan. Yan nakakapag-charge ng magnet, nakaka-attract siya, nakapag-store. Kapag charge, attract, etc. Malit pa tayo, simulang bata pa tayo. Na-charge yan tayo mula doon sa sisid ng pupunan ng nanay natin. Kaya, kompleto, well-charged tayo. Kaya ang hemoglobin natin, ganito. Layo-layo kasi parang naghiwalay. Kasi nag-charge siya Yung iron natin nag-charge. Diba, north, sabihin natin north. Yung mundo, may magnetic field ng mundo O na-charge ng magnetic field ng north. O hiwalay. Pero merong weakness. Katulad na sinasabi ko na yung naging acidic tayo. Yung charge na nito, halimbawa, ilan yan? Halimbawa, ito. Na-diskarga because of acidity.
Na-discarga yan because of acidity. And because of acidity, magiging elemental iron na lang ito. Parang ganito mangyayari. O yan, halimbawa kung north, magdidikit sila. Kaya ang nangyayari, merong magnet, charge, at naging bakal na lang isa. Kasi wala nang magnetic charge eh. Yung hemoglobin, magdidikit siya. Yun ang nangyayari. Kaya kung titingnan nyo ito, tingnan mo. Ayan, dikit-dikit na eh. Kaya acidic yan eh. Ay, ba't ang tanong, ba't naging acidic? Yun ang sinasabi ko kahapon. Tatlong bagay. Because of yung nutrients natin, nag-evaporate. Kasi yung mga mineral, ito. Ito, alkaline ito eh. Etong tatlong ito. Alkaline din ito eh. Hindi nyo naiinom ito ng malatagal na panahon. Nagkaroon kayo ng mineral nutrients deficiency. Di magdidikit-dikit. Pag hindi nagdikit-dikit yan, pag nagdikit-dikit yan, makaka-deliver ba ng oxygen? Don't forget ang hemoglobin nagdi-deliver ng oxygen. Bakit? Kasi may iron siya eh. Kasi ang iron, na-attract ang oxygen dyan. Yang metal na yan, na-attract. Tingnan nyo yung pumunta kayo sa labas. I-expose nyo yung tatlong bakal. Stainless, iron, copper, bronze. Itong iron, makita nyo, kinakalawang. Ibig sabihin, nakakapasok sa loob. Ganun ang Nagkakaroon siya ng reaction sa oxygen. Kasi may oxygen ang environment natin, yung ambient eh. So, binigyan ko lang kayo. Medyo wag nyo nang intindihin nyo. Pero sa mga, kasi nagtanong sa akin kahapon, parang may pagka-scientist, Okay, pinapaliwanag ko lang. Yan, nagdikit-dikit. Dahil acidic, acidic na yan. Pupunta na yung bacteria dyan. O ano mangyayari? Iitim ang dugo. Bakit? Hindi nagdi-deliver eh. Iitim ang dugo. Na dapat, pag ganyan, pula, ibig sabihin, mataas ang oxygen mo sa dugo mo, mataas ang oxygen mo, yung dugo mo, nakakapag-deliver ng maayos, ang blood flow properly, arranged. Pero pag ganitong bumagal yan, iitim yan. Nakatulad dito. Kaya ito, alkaline to yung ganyang kondisyon. O magiging to, acidic na ito. O nandyan yung bacteria, nandyan na lahat. So, baka napabilis kayo kasi marami rito may edad. Baka mamaya kayo hindi nyo alam yung pero halos dinandahan ko na. Pwede kayo magtanong sa akin. Pwede dito sa YouTube, kasi lalabas ito sa YouTube. Tingnan ko muna, baka mamaya salita ako ng salita. Parang time to time, monitor ko itong boses ko. Dahil acidic na yan. Pupunta na yung bacteria dyan. O yun, meron sound Kasi noong nakaraan, kaya naging dalawang video, part 1, part 2. Kasi yung isang parte, mga 7 minutes, 8 minutes, na walang sound. Kaya nilagyan ko ng part 2, nilagyan ko ng sound So, malinaw na Ang masama lang, hindi ko maano kayo. Gusto ko may magtanong ngayon although haba tayo, sige, wag na. Susunod na lang, nyo na lang. So, malinaw na. Yun ang dahilan. So, ito na. Papunta na tayo sa kung ba't nagdidikit, naghiwa-hiwalay. Ang tanong, ano ang kinalaman naman ito pag nilagay mo gumaganon yung yung tao, di ba? Punta natin. Dito yan. Saan ba yan? Dali I-ano nyo naman ako, heart. Alam nyo, sa isang content creator, pag nila-likes nyo ako, sinishare nyo, masaya na kami kahit di kami kumita. Kasi pinaghirapan namin to, ambition namin to Baka pwede, hindi naman ika-ano nyo Ila-like nyo, ito si-share. Pusuan nyo pusuan nyo. Masaya kami ron. Kahit kayo, subukan nyo mag-vlog kayo. There is a time magbablog, parang marami na kayong natutunan. Habang para kung talagang sinusundan nyo ito at makakatulong sa nyo, Okay, saan na ba tayo? Doon tayo sa
Dahil talagang yung tanong sa akin, ito, ha? Interconnected ito, ha? Ayan. Kasi, isa pa nga sa nagtanong, bakit ang title mo 300, ang dami ko nang na-therapy? Yun naman ang totoo eh. Kasi ang totoo, conservative ba yan? Bakit? 2022, April. Hanggang ngayon, di ilang taon, 4 na taon. Mga mahigit 2,000 ng cancer dumaan sa akin eh. Halos araw-araw may cancer ako, sipin mo. 2,000. Paano yung 2022 hanggang 1978 ko? Ginawa ko na nga lang more or less 1,000 eh. O baka mabot na nga ako 5,000. Hindi ko na, pero it's just a number, ano. Kaya dito nyo makikita, yung lawak ng karanasan ko, na sinasabi ko naman yung totoo, ha? Pati kung may scientific basis ba ako. Kasi kailangan natin talaga, huwag kayong magpapa-therapy o ipagkakatiwala nyo ang buhay nyo sa isang taong gagawa lang hindi malam. Parang nagluluto ng hindi tinitikman hanggang masama na palalasa at saka isi-serve, huli na. Parang ganyan. Ganyan na nangyayari sa chemo eh. Kapag alkaline kayo, kahit saan ko ilagay ito, hindi magbabago yan. Pero pag acidic kayo, pag sinabi kong acidic, automatic ipapasok nyo yung hemoglobin na wala ng magnetic charge. Naging bakal lang siya. Siyempre, didikit, di ba? Yung iba, Pag nilagay ko ito, hahatakin nyo. Kasi ito, may litid ito. May tendon ito. Hahatakin kasi ang dugo, ang tayo, kaya ako nakakatayo. Dahil meron tayong hangin sa loob. Ano yun? Yung oxygen. Pag nag-acidic ka, wala kang oxygen. Puro bakal yun. Ito nilagay ko, ma-attract ka ngayon. Di bakal ka, di ma-attract ka rito. Pag ginang ko yan, liliit ka. Kaya ito nangyari. Ayun, nahata ko. Kasi may mga bakal na wala ng charge eh. Dikit-dikit ka eh. Ito, may tumor na ito. Tingnan mo, sobra Malinaw ba? Tingnan ko nga. Kasi dito ko lang makikita. Dito sa cellphone, wala akong secretary staff para mag-ano ha? Tingnan ko lang. Pwede bang mag-ano kayo, mag-heart para makita ko rito? Kung nagre-response kayo. Walang yan, nakikita nyo Ayun, may nag-heart. Ayun, naririnig ako. Isa. Likes, i-hearts nyo ha. Ito, binibigay ko sa inyo yung libro. Alam nyo ba itong sinasabi ko sa inyo? Hindi 1,000, 10,000 ginastos ko rito. Halos nung nagte-therapy ako, halos wala mo nang kinikita eh. Inventor ako, gumagastos ako hanggang sa lumawak ng lumawak. Ano, di ba? Bago talaga akong nung nagkaroon ako ng, bago pandemic, minsan nagpupunta pa ako sa ibang bansa para mag-therapy. Punta akong Singapore, Amerika, sa Europe. Hindi na, ayoko, lalo na nung nagkaroon ng pandemic. Dito, parang natamad na ako magbababiyahe. Dito na lang kasi wala naman akong pinaaral. Bakit ba? I-enjoyin ko na lang dito. Ang hirap nung biyahe ka ng biyahe, baka doon ka mamatay, di ba? Kaya ito, tinuturo ko sa inyo, dahil hindi, para ito magkaroon akong file, para pag nagtanong kayo, tingnan mo sa iyo, gaganunin ko na lang, ha? Kasi ito, detalyado itong binigay ko sa inyo. Malinaw, ha? Kaya ang nangyari, ito. Siguro nasagot ko na. Ngayon ito, mapapansin nyo, meron akong parte rito sa... Alisin muna natin ito, mga sound dito. Sandali lang, ha? Buti nga, nai-record ko na rito yun. Nakapag-video ko, Teka muna. Wag muna tayo punta dyan. Teka muna. Balik tayo. Doon sa bambi ipakikita ko, ang totoo ako, may edad na ako, pero wala akong synthetic maintenance. Puro natural lang ako. Ito lang iniinom ko. Ito, di lalaki, ito. Kung babae kayo, ayan, ito lang. Puro alkaline ito.
Oxy and natural and then herbal tea. Eh lalaki ko, dadagdagan lang ng isa, ito yung Prostalib. Madadagdagan lang. Sa prostate, napakataas ako, nainom ko to, 3 lang. Hindi na kayo malilito, ginawa ko na ito. 70 na ako mahigit. Wala akong synthetic maintenance. Hindi ba maganda yon? Marami kong mga kasamaan, mga milyonaryo, multimillionaire. Hindi nila pwedeng sabing, mas maganda ang naging buhay ko sa iyo, Doc Abiso. Marami kong pera. Pwede ba sabihin sa akin yun? Hindi nga sila makakain ng mga ng mga lobster. O, tingnan nyo. O, yung mga putok-batok sinasabi. O, ito pa, hindi gusto ko lang ipakita. Alam mo, misis ko, pag sinasabi ko ito, baka sa hindi, may kinuksin ito. Gusto ko lang, pati kami, misis ko lahat. Ito siguro. Yan, tingnan nyo. Kasi baka may bago, no? Tingnan nyo, may magsasalita dyan. May magsasalita yan. Kainin natin yan. Ako yun. Misis ko, anak ko. 12 lobster kinain ko riyan, ha? Oo. Sige, tirahin natin yan. Ako yun. Ako yung nagsalita nun. Kumakain ako ng ha? Ulit kain na natin. Huwag niyong gagayahin yan. Kaya dito, pag nagpa-therapy kayo, parang may tinatawag, parang eskwelahan ito na para kayong nagsisimula sa elementary. Katulad yung kahapon ng pasyente, ito ha, elementary muna ha, mag-aaralan mo to kasi may cancer siya eh. Graduate ka muna dyan, magiging high school ka, magiging college ka. Pag nag-college ka na, alam mo nang gagawin, pwede mo nang gayahin ako. Pero ngayon, wag. Pero magagawa mo yung ginagawa ko, pero kailangan kumarit ka muna ng college. Kaya ang Abiso Wellness, parang university ito. Dahil delikado ito, pag ginaya nyo ako, pwede kayong may stroke, mapadali ang buhay nyo. Ako naman, bakit ko naman ginagawa? Kasi inventor ako, kailangan patunayan ko muna na safety itong ginagawa ko. Ganito, ha? Tingnan nyo, ayan, Kasi ngayon ako, pag lumalabas kami talagang kadalasan nasa kami, buffet, yung mga tongyang, Viking. Ayan, Pero doon sa video, wala akong synthetic maintenance. Alam niyo kung ano, ito lang magnet. Bakit? Anong kinalaman sa magnet? Ha? Ito, yan ko na sa inyo. Yun na nga, kasi siyempre pag kumain ka ng mga kolesterol, ano mangyayari sa dugo mo? Di lalapot, pero nagsisimula pa lang yon. Ang gagawin ko, pag medyo magsisimula pa lang, may maga, ibig sabihin, pag nagkaroon ka ng kolesterol, magiging acidic ka, madidischarge yung magnetic field, tama? Didikit sa ibang merong magnet, magiging bakal na lang. Ang gagawin ko, ilalagay ko ito rito. Kaya ito, maintenance ko, ito lang. Habang kumakain ako, habang umiikot yung dugo, kasi 7 times per hour, ang ikot ng dugo, bawat daan doon, nakakargahan. Kung sa kamaling tinamaan siya ng instant na dami ng kolesterol o ng acidity na kinain ko, makakargahan niya, hindi magtutuloy-tuloy, magdidikit-dikit. So, yun lang ang nun. Pakita ko sa inyo. Kaya yan lang ang sinthetiko. Halimbawa, sumakit ang ulo ko. Bakit sumakit? Nagkaroon ng tension, hindi nag-aaron ng flow, magandang flow, nilalagay ko lang dito sa ulo. Kahit yung mga may cancer ko, nakita nyo yung pasyente kong may cancer? Dito sa ovary niya, ito, magnet lang nilalagay niya. Nawawala yung sakit, kaya lalo na sa isang nakakimo o may cancer, palagi may pain yan. Kaya, bakit nagkakaroon? Nagkakaroon ng blockage yung flow, yung blood flow na apektuhan eh. Nagiging acidic.
Ito, tingnan nyo. Itong problema, siguro dito ka napaanda rin. Mahina ang signal dito eh. Dito na lang natin i-play. Sana wag magano. Okay. Dito na lang. Kung ngayon pa lang kayo nakaano, sorry, YouTube. Ba't wala yung YouTube dito? Ito, YouTube. Okay. YouTube. Punta tayo sa... matatapos na tayo Siguro mga 5 minutes na lang ito. Ibabalik ko kung ano yung ginawa doon sa... Basta panoorin nyo ito. Dito na tayo, Kaya dito, meron tayong, nakita nyo? Lalagyan natin ng kulay yan. Tingnan nyo. Ito, katulad dito, isang pasyente. Tingnan nyo. May red, may green. Ito, pinakikita lang, merong pink o red, o green ang kulay. Ibig sabihin ng pink o red. Nakita niyo yan? Yung red, ibig sabihin, yung acidity niya extra high. Yung green, high lang yon. Dapat, pag nagsimula sa pink at nagte-therapy, dapat bababa yun. Hindi mananatili sa pink. Kasi acidic yun eh. Magiging green. Hanggang sa mawawala ng madidetect doon. Basi yung pantay na yon. Kaya kami may diagram. Yan ang sinasabi ko na kaya mataas ang success rate ko kahit na nagpakimo pa. Kasi nakikita ko eh. Baga sa sasakyan, nagdadrive ka, meron kang GPS, alam mo yung daan. O may salamin kang ganyan, nakikita mo kung paliko ba, paano, di ba? Pag nag-chemo ka, 1 to 8 months, hindi mo wala kang idea dyan, dahil paano mo madidetect acidity yung bukol nga, 16 cm bago na-detect kay Willie Ong kaya hindi accurate nga. Ito, wala pang bukol, acidic, nagre-react pa lang na pasama na yung katawan, madidetect natin sa pamamagitan nito. Kaya to, twice a month, itong pasyenteng ito, mumonitorin namin yan. Para halimbawa, kasi di ba sabi niyo, iba-ibang herbal ito, binabago-bago ito kung ano ang match sa kanya. Halimbawa, minonitor namin, pakita ko muna yung kung paano sinusukat yung katawan. Uneven na o hindi pantay yung sako, nilagyan niya, nakita niya extra high, pinakita doon sa pasyente. Kaya nilagyan niya ng pink, color indicator yon. Extra high na yun. Ayun, tingnan natin kung pantay. Kung titingnan nyo, ayan, pantay nakita niyo yung ginagawa? Kaya nilalagyan ng color, depende sa Ayan, bago matutunan yan, since ito, first step ito, Tapos yun yung practice, 100 hours. Bago talaga pwede kayong pakawalan. Tsaka yan, hindi pwedeng may sakit kayo riyan. Hindi pwedeng may stress kayo riyan. Pag hinawak, dahil kapag may stress kayo, tinerapy niyo yan, at yan, ang sakit yan, o kaya merong spiritual issue, nakargahan niya ng bad spirit, maniwala kayo pag sasakit ang hihingaling kayo, pati kayo, kasi uubusin yung energy niyo. Dapat malakas ang energy niyo, kasi baga sa baterya, magsisiris kasi, hahawakan yan, maglulup yung energy niyo riyan. Parang yung baterya, diskargado, di ba? Yung mga diskargadong sasakyan, yung baterya, kukuha ng isang bateryang malakas, isisiris, gano'n. Kung wala namang makuha sa'yo, maapektuhan ka. Mahina yung karga mo. Kailangan malakas ang karga mo. Kaya hindi ko pinagagawa sa mga tao ko yan Ako lang Practice yan. Practice. Yun Pero yun ang nakakatulong. Kaya,
namomonitor natin kung may sakit kayo sa mga serious ill. Kahit na, kaya rito yung high blood diabetes, hindi na nga kasama sa ano eh, kung ibang doktor namomroblema, hindi na. Kasi once na binigyan, nilinis namin ng katawan nyo, inalis natin yung maitim na dugo, papalintan kayo automatic ng bagong dugo. Alam ng doktor yan. Kaya tingnan mo, ini-encourage kayo mag-donate kasi papalintan ng bago. Anong pagbago? Babaguhin kayo, magkakaroon kayo ng bagong stem cell. At yun ang ginagamit ko, yung stem cell na nag-produce sa katawan nyo, sarili nyong katawan, dahil yun ang magre-repair sa inyong damaged cell. O, pag nagkaroon kayo ng stem cell, dahil alis natin yung, nabawasan kayo ng dugo, yung binawas nga lang sa inyo, maitim eh. O, kaya lang, mahina pa, yung palalakasin natin sa pamamagitan nito. O, 3, 4 lang, hindi na kayo malilito. Ginawa ko yan dahil anticipation ko yan. Kaya tingnan nyo, yung mga doktor, maaaring sila Lisa o Tuilio, kahit alam nila na makakagaling yun, hindi available. At that very moment, hanggang sa lumilipas ang araw, yung bacteria, yung wala na, ito, hinanda ko na ito. Kasi alam ko kailangan ng tao to. O kung may tanong kayo, kaya tandaan nyo, yung mga high blood diabetes, sandali lang. Kaya ako, napakataas ng success rate ko pag hindi nagpakimo. Para pag pakimo naman, ayun, medyo unpredictable na sinabi ko naman na minsan nai-emergency. Kaya, ayun. At, in short, kung iaano ko ito, huwag kayong magpapatherapy na hindi na monitor kung yung ibinigay sa inyo ay nakakasama na sa inyo o nakakabuti. Dito, mamomonitor natin yun. Yung pag-improvement. Dahil mamonitorin natin yung hemoglobin kung gumaganda na dating tinik-tinik, bukol-bukol, dikit-dikit, naghihiwalay na at nagiging, bilog na parang perlas na. So, sa ngayon, palagay ko, tama na muna yan at sana may natutunan kayo lalo dun sa hindi ko alam kung doktor siya, basta sabi niya, ano ba ang basis ba't naging yun, palagay ko nasagot ito. Kung hindi, natin. Willing naman akong ito, wala naman sekreto kung makakatulong sa lahat. O i-share niyo naman i-share niyo to, mag-like kayo para magkaroon ng ako katulad ko ganahan. Kaya ako ginanahan nito dahil may nagtanong kung gaano raw ka-accurate, pwede bang basihan 'yan? Ito ang masasabi ko, hindi ito stand alone. Halimbawa, chinek ko, dating pag nilagay ang magnet, gaganon yung yung sakong nyo. Lumipas ang buwan, 2 buwan, okay na. Yung diagram, wala na siyang kulay, na minamarkahan namin, pagka first day na nagawa yun, wag mo na kayong magpapacheck, pababalidate. Pag sinabi kong pababalidate, sa ultrasound, MRI, CT scan, palagpasin mo natin 1 buwan na tuloy-tuloy na therapy para magkaroon ng stability. Tsaka yung Anyway, speaking of MRI, don't forget, MRI, Magnetic Resonance Imaging. Magnetic field ang ginagamit niyan. Ito magnetic field Ang pagkakaiba lang ang MRI, sa monitor mo titingnan sa screen. Ako hindi doon sa reaksyon ng paa nyo. Hindi sa monitor. Katulad ko, expert na ako dahil libo-libo na ginagawa ko nito, Proving ko na ito. Kaya, ngayon, halimbawa, sa tingin nyo, sa base, kung magsisimula tayo, na monitor natin, para hindi kayo masyadong gumastos. Sasabihin ko, medyo maganda na. Wala na akong madetect na acidity. Pero, huwag ka muna magpapacheck. Pabayaan mo ng 1 buwan, nagkaroon stability. Kasi minsan, ngayon, okay, susunod hindi. Gusto ko yung tuloy-tuloy 1 buwan. Wala na akong madetect. Doon magpapacheck. Kadalasan, pag chinek sa MRI o ultrasound, wala ng tumor. Kung meron man, lumiit na. Pag sinabi ko lumiit, tapos hindi ko na ibig sabihin, meron siyang bahay, tumor, pero wala ng worker. Wala ng supply ng materyales. Binay na siya, hindi na siya malignant. Pero nandun pa rin yung posible yung tumor. Kaya ang nadidetect naman dito yung acidity, hindi na siya acidic. Kasi halimbawa, kung malaki, 6 cm, liliit lang yan, 5 or 4. Nandun pa rin, pero dahil wala na siyang pagkain ng acidic, maring umalis na yun. Parang bahay, nagagawa, may mga worker, may supply na materialis, may sweldo, magagawa, lalaki. Wala na supply dahil na naayos na natin yung delivery nito, tsaka ito,
using the magnet, kinakalas natin, di ba? Kinakalas natin yung dikit-dikit, o makakapag-supply. O doon lalo, yun. Ganun ang sitwasyon. So ito na lang muna, at kung may tanong kayo, ay inano ko talaga, yung tanong nyo, inaano ko yung magandang may sense talaga na maraming nagtatanong kasi sa isang buwan, ang inquiry namin hindi bumababa sa 200,000. Kaya ini-scan ko yon kung ano yung dapat kung mas maraming ano, inaano ko. Okay, sige, at mag-ingat kayo, lalo may bagyo. Parang wala na yung bagyo, pero may kasunod na naman may paulit. Okay, bye. God bless. Magaling ka na mayamang na naman. Sige. Ang malaki mo na naman yung lakas na katawan mo.